siksikan at hindi po maiwasang balabag ang mga tinatawag na health protocols sa ilang mga evacuation center dahil po yan sa dami ng mga di pa rin makauwing mga bakwit. Tulad na lang sa lungsod ng Marikina, ang nakababahala, anim sa mga lumika sa isang evacuation center doon nagpositibo sa COVID-19 rapid test. Isa sa ilalim sila sa swab test para makumpirma. Nakatutok si Maki Pulido. Sa gitna ng paglika, sa tumataas na tubig at malakas na buhos ng ulan, sino raw ba ang makapag-iisip pa na mag-physical distancing at mag-face mask? At sa dami ng tao sa mga evacuation center, hindi rin maiiwasang magkadikit-dikit. Kaya hindi maalis sa ilang evacuee sa Marikina na mangamba. Para kay Shina, kahalo ng pangambang yan, ang lungkot na lumubog sa baha halos lahat ng ari-arian nila. Bilang ina na, tatakot ako baka mawala sila sa akin. Pero po, pati po ako, ba ako naman po yung ano, tamaan ng virus tapos sila po kawawa naman po. Diyo po, po. yun po. Takot ko po, po talaga sobra. Si Sheena, kanyang mga anak at asawa, kabilang sa mga sumailalim sa rapid testing sa evacuation center kaninang umaga. Gagawin ito sa lahat ng mga evacuation center at uunahin ang mga bata, senior citizen, mga may comorbidity at may sintomas ang magpopositibo sa rapid test, isa sa ilalim sa RT-PCR test at habang hinihintay ang resulta, ikwa-quarantine na. May isa nang nagpositibo sa evacuation center sa Barangay Barangka at ngayon naka-isolate na sa Marikina Hotel. Nagnegatibo sa RT-PCR test ang buong pamilya ng pasyente. Lumabas na dati ng alam ng pasyente na positibo siya sa COVID bago pa nagpunta sa evacuation center. Anim ang nagpositibo sa rapid test kaninang umaga sa Barangka Elementary School. Nag-deploy tayo ng mga contact tracer sa mga evacuation center para hanapin yung mga nakasalumawa nung may symptoms at kung sino pa yung dapat. Matest. Kung dati higit anim na raan ang kaso sa Marikina, bumaba na ito sa mahigit isang daang kaso. Pero may pangamba ang Marikina LGU na posibleng tumaas ang COVID cases sa syudad matapos ang kalamidad. Sa kabila nito, umaasa silang maagapan ang pagkalat sa pamamagitan ng testing at quarantine. Alam naman natin, ekonomiya, kabuhayan, mahihirapan at matatagalan tayo makarecover. Ayaw lang natin maging aggravating circumstance ang COVID. Kaya pinangangalagaan natin. Hindi ito, ano to, uh, bahagi ng pag-iingat natin sa kabuuan. Bukod sa COVID, inaalala rin ng Marikina LGU ang leptospirosis. Nakapag-order na raw sila ng prophylaxis para maipamigay sa mga residente. Nagkakaroon lang daw ng shortage sa ngayon. Para makatulong sa mga apektado ng malawakang pagbaha, tinungo rin ng GMA Kapuso Foundation ng Marikina. Nagpunta sila sa mga evacuees sa Tanyong Elementary School, Barangka Elementary School, Filipinas Village Covered Court, Santo Nino Elementary School at Marikina Elementary School kung saan namigay ang Kapuso Foundation ng relief goods. Nagpakain rin ng lugaw na may itlog at tasty bread. Namigay din sila ng face mask at face shield. Maki Pulido na Katutok, 24 Horas.